Giset, isang lugar na nagsikap para makuha ang pagkakakilanlan hanggang sa maging mausbong na bayan ng San Manuel sa Pangasinan. Tinawag na Pao ang ngayoy Kuribetbet ang unang lugar na tinirhan ng mga kauna-unahang residente noong 1614 sa pangunguna ni Don Manuel Siquig. Taong 1688, itinayo nila ang kauna-unahang kumbento na sinundan naman ng pagtatayo ng simbahan matapos ang ilang taon. Pero nang masunog ang mga estruktura, nilisan nito ng mga residente dahil sa paniniwalang may dalang malas ang pagkakasunog nito. Lumipat sila sa Giset, na kalaunay naging bayan ng San Manuel. Tara, samahan niyo ko, Yana, ang inyong Jolly Traveler, para mas kilalanin pa ang kasaysayan at mga may pagmamalaking produkto at pasyalan ng bayan ng San Manuel dito sa Ganda Mo, Pangasinan. Ulan na ang pasyalan, pumasyal sa Pangasinan, balikan ang lahat na papasaya, kanila, klasin ang taglay na ganda, siguradong mag-enjoy ka, kanila, pumasyal sa Pangasinan, balikan ang lahat na papasaya, kanila, klasin ang taglay na ganda, siguradong mag-enjoy. Pagplanuhan ng pagpasyal sa bayan ng San Manuel, hindi kayo mahihirapang marating ang bayan dahil may bus mula sa Cubao na diretsyong San Manuel. 3 hours lang ang biyahe for 350 to 400 pesos na pamasahe. Alauna hanggang alas 5 ng hapon naman ang travel schedule. Para naman sa may private vehicle, tahakin ng NLEX, SCTEX to TPLEX at mag-exit sa Bignalonan o Ordaneta City at dumiretso na sa San Manuel. San Manuel became a town in the year 1614. So we are celebrating our 410th founding anniversary this year, 2024. So formerly known as Pao, now known as Kuribetbet. So 2 beses po kami na-absorb ng bayan ng Asingan. Ang unang beses po, ayun po yung time na nasunog po yung simbahan at kumbento po sa Pao. So pinapaniwalaan po nila na ito po ay bad omen or malas, kaya po sila umalis. At nung bumalik po sila dito, imbes po na bumalik po sila sa Pao, ang pangalan na po, ang tinawag na po nila sa aming bayan ay Giset. Ang ibig po sabihin ng Giset ay yun po yung plentiful ng bamboo tickets or mayaman po kami sa kawayan. So, after po noon, nanirahan po sila ito na naging Giset po siya, sila po ulit ay umalis dahil wala pong pagkukuhanan ng trabaho. So, kami po ay inabsorb ulit sa pangalawang beses ng bayan ng Asingan. So, ngayon po, ang pangalan po ng aming bayan ay San Manuel. Pinangalan po siya kay Don Manuel Siquig. Siya po ang unang kapitan at leader ng mga unang settlers po ng aming bayan coming from Cabugao, Ilocos Sur. So, ang aming bayan po noon ay 4th class municipality. Ngayon po ay 1st class municipality na dahil na rin po sa dami po ng mga investors such as the San Roque Power Corporation, the NGCP, at kung ano-ano pa pong ibang mga nagsulputang mga business establishments. Then, ang San Manuel po is also known as the Little Bataan dahil na rin po ito po ang naging war zone ng, during the American-Japanese War. At present po, dito po sa San Manuel, ipinagdiriwang po namin ang Padanong Festival every March at meron din po kaming Pailaw Festival o ang Aling Jericho S. Perez Giant Lantern Christmas Village po every December. So yun, doon po kami ngayon nakikilala dahil po sa pagdagsa na rin po ng marami pong turista. Bukod po sa ino-offer po namin mga natural spring resorts, cold spring resorts, ay ito po ang aming mga kapestahan na dapat pong abangan ng ating mga turista. Isa sa mga saksi sa kasaysayan ng isang bayan ay ang simbahan. At dito sa San Manuel, ito ang St. Bartholomew Parish Church.
founded by a certain Dominican provincial priest, no? Father Bartolome Maron, no? At that time, maraming mga religious congregation ang pumunta dito, mga Dominicans, Franciscans, Augustinians. Bakit wala sa kwento na walang resident priest from 1688 hanggang 1800s? Late 1800s, nung may na-assign na pari dito. Ang unang bininyagan niya dito na 7 bata, kung babae, ang pangalan ay Bonifacia. Kung lalaki, Bonifacio. Sabi ko, napakalakas naman ng bakit ang mga magulang ipinangalan doon. Yun pala, ang pangalan ng pare ay Bonifacio. Kaya yon. Now, ang simbahan, hindi na ito yung original na makita mo. Kung San Bartolome de Agno, that means malapit sa Agno River, somewhere in Pao, San Vicente, no? Nandyan yung old church noon. Pag sinabi mo namang church nung unang panahon, hindi naman yung ganito pa kalaki, mga kubo or whatever. Basta, ang alam ko, Visita Iglesia for almost 200 years. Dahil ang mga first settlers dito, karamihan yung mga from the people sa Montañosa, kung ano yung mga personality ng mga Igoros at that time, na medyo bakit hindi nag-steady ang mga religious congregations noon na during their catechism or evangelization, that we do not know. Pero ang record na lang na nasa libro ay sometime 1800s na. Yun ang una. May consider na isa sa mga pinaka-old na simbahan dito sa Eastern Pangasinan. It's a miracle dahil for the past 2 years, kahit papaano naayos na rin yung roofing, yung ceiling, bago na rin yon, and hopefully magagawa ng paraan itong altar namin, and hopefully in 2 years time pati na rin itong mga wall maayos namin. Bawat taga San Manuel ay meron siyang kwento sa simbahang to. Kwento na may kwenta sa kanilang buhay. At ang kwentong yan ay hindi mo maalis na hanggat pagtanda at kahit na later on, pag-alis mo dito sa mundong ito, ay kung saan ka man nanggaling, di ba, there's a saying, kay haba-haba ng prosesyon, sa simbahan din ng tuloy. Kung dito tayo nabinyagan, kung dito tayo pinasa sa lugar na to, at babalikan mo to, then later on, may pagmamalaki mo na dito ako nabinyagan, dito ako sa mga karamihan ng kinasal dito, at dito rin ako na-ordinan. And I'm very sure bawat taga San Manuel, hindi niya pwedeng talikuran na ang simbahang yan ay naging parte ng buhay ko. Ang simbahan ay parte ng kwento ng kasaysayan, ang San Roque Dam naman na pinakamalaking dam sa buong Pilipinas ang nagpapakilala sa bayan ngayon. Bibisitahin natin yan sa pagbabalik ng Ganda Mo, Pangasinan. Cultura Splashway.
have fun and enjoy the sun. Family and friends as one. Welcome to Cultura Splash Wave, a world-class resort nestled at the foot of the mountains. Have fun with the different waves at our amazing wave pool. Be thrilled at the heart-pounding giant slides. Swim to your heart's content at the uniquely designed dolphin pool. Be a child again with your family and friends at the Water Factory. Enjoy the comforts of your home at the spacious, elegantly furnished, air-conditioned rooms. Celebrate the best times of your lives at Juliet's Legacy Hotel and Pavilion. Face your fears at our Skywalker. Relax and find your calm at our Fish Spa. Located at Cares, Pugo, La Union. Live the adventurous life with Cultura Splashway. Join us now, come on, Cultura Splashway. Cultura Splashway. Come have fun and enjoy the sun. Family and friends as one. In the waters, join us now, come on, Cultura Splashway. See you there. Cultura Splashway. Galing Pangasinan. Bukod sa pagiging pinakamalaking dam sa buong Pilipinas, itong San Roque Dam din ang ika-16 sa pinakamalaking dam sa buong mundo. Ang San Roque Dam ay may habang 1.2 kilometers at taas na 200 meters above sea level. Yeah, San Roque Dam is one of the major hydroelectric projects along the Agno River that was conceptualized in 1949 when government is thinking of putting up Ambuklaw and Binga. So 3 dams along the Agno River, but this project was they started constructing it in 1983 and 84, but because of the socio-economic problem at the time, or socio-political problem at the time, it was stopped. And during the time of President Ramos, he restarted this in 1992, and construction started in 1998. So it took a while before the project really jumped up to start construction. So it was opposed by a lot of people because of its alleged environmental and socio-economic impact to the people. And well, those were allegations that was disproved naman along the way. So the project started in 1998 and it was completed in 2002. So we started filling up the dam in August 8 of 2002, and we started operations in May 2003. So the project is a multi-purpose project, unlike being an Ambuklaw, which is only electric. This project is basically irrigation. And the power component became as the regulating mechanism in releasing water to the farmlands downstream of the Agno River. So we're not operating 24 hours. We're only operating during peak hours. And our operation is only enough to provide the water requirement for the day dun sa mga farmlands dito sa downstream Pangasinan. And the project serves its purpose, irrigation, continuous all throughout the year, and then providing cheap energy, or clean and cheap energy, at least during peak hours. So reliable siya. The project is now serving as one of the major mitigating measure of climate change. And the farmers were able to harvest until the end of yung third crop pa yun. We've been able to prove what we are saying when we started the project, that San Roque, the government will provide a sustainable livelihood for these people. But ang galing kasi when the people started being dependent on our support, on other government support, ngayon
they're slowly becoming independent. And we've been able to link them with the government. Yung fear ng tao noon na yung project will cause a lot of problem to the relocated people or displaced individuals, medyo naayos natin. Ang challenge lang talaga is how to make them sustainable. Lalong-lalo na pag, kasi matatapos na kami ng 2028. So, you know, we're coordinating with the local government, the national government, and other NGOs that will be able to help these people once we are no longer here. Na-allow lang natin dito muna is yung site tours, educational tours. Kaya siguro because of this project, ang daming maging civil engineer, mechanical, electrical engineers dito. And even, students even coming from as far as may mga Mindanao pa tayo eh. Forest is a vital resource for life. So we are hoping that this will serve as an educational center, educating children on environment, loving the forest, which we call it parang forest is life, FBR for life. Ang San Roque Dam Reservoir ay home to giant freshwater tilapias that weigh 5 to 6 kilograms per piece. Mga authorized project-affected families ang nangangalap at nagbebenta for 110 pesos per kilo. Actually po, malaki po ang tulong ng San Roque Dam when it comes to the tourism po ng San Manuel kasi mas nabuboost po yung tinatawag nating educational tours. Hindi lang po kami binabalik-balikan dahil po sa kagandahan ng aming bayan, kundi binabalik-balikan po kami dahil sa marami ka pong matututunan dito po sa aming bayan. Minutes mula sa San Roque Dam mararating ang National Irrigation Administration na catch basin ng tubig mula sa San Roque Dam para ma-distribute sa bayan ng San Manuel at sa mga karatig bayan as irrigation for farms. Dito po sa aming bayan, we have 14 barangays. So technically po, because of the abundance of water that our San Roque Dam is producing, we are known to be the rice granary of Pangasinan. Masaganang tunay ang bayan sa tubig kaya naman sineselebrate ang Padanong Festival dito every March. And speaking of tubig, parang masarap mag-swimming. Puntahan naman natin ang isa sa pinakaunang cold spring resort na dinadayo dito sa bayan. Tara, samahan niyo ako! Kilala ang San Manuel sa mga natural springs or ugbog sa salitang Iloco. At dahil rito, maraming mga resorts ang nagbukas at naging pinto para sa turismo ng bayan at patuloy na humihikayat ng marami pang bisita. 5 to 8 minutes mula sa sentro ng bayan mararating ang Oralio Spring Resort na pangalawang spring resort na nagbukas dito sa San Manuel. Nag-umpisa po kami sa isang pool, tapos nung nakita namin medyo maraming pumupunta po, nagdagdag po kami ng isang pool uli. Tapos tuloy-tuloy na po hanggang nadagdagan po. Pangalawa po kaming nagbukas ng resort po dito sa Butaw po, sa awa ng Diyos po. Nagtuloy-tuloy naman ang ganda ng kwan po, ng negosyo. Tinawag po sang Sitio Butaw dahil po sa term na Butaw, which means Butaw sa Ilocano term. Meron po kasi dating pamilya na naghukay po at nakita po nila na sagana po siya sa tubig. So dito po nag-start. So dito po sa Sitio Butaw sa barangay ng Gitsur, dito po nag-start yung mga original na mga resorts. So dito niyo po makikita yung mga matatagal na mga resorts at tinayo pa noong 1985 hanggang 1990. At ito po, andito po tayo sa Oralio Resort. Siya po yung
isa sa pinakamatagal na in-establish noong year 1990. Kahit papano po, kahit simple lang tong resort namin, dinadayo po. Ang ipinagmamalaki lang po namin dito, yung tubig po namin, bukal po, tsaka malinis po. At hindi po nilalagyan ng chlorine. Kaya yun ang binabalik-balikan po ng customer po namin. Ito ang kanilang natural spring or tinatawag nilang ugbog na patuloy na umaagos dito pero hindi naman nasasayang dahil ginagamit nila ito sa paglilinis at mainly ginagamit nila sa mga patubig sa palayan. Bukas ang resort from 6 a.m. to 6 p.m. 50 pesos lang ang entrance fee for adults at 30 pesos naman para sa mga kids na 9 years old and below. Kung plano nyong magstay ng matagal, may mga available cottages, 300 pesos para sa mga small cottages at 1,500 pesos naman for big cottages. Kasama ng video okay dyan. Ito ang pinakaunang pool dito sa resort at kung mapapansin nyo ay may mga bato siya sa ilalim. And over the years, nadagdagan pa sila ng 3 pool, kaya kung bibisita ka rito, siguradong hindi ka mauumay. Ang pool ay may bukal sa ilalim kaya hindi ito nauubusan ng tubig. Nung nakita po namin yung place, yung sa tubig pa lang po napakalinaw, kaya po binabalik-balikan po namin dito. Walang chlorine po. Kahit na lumangoy ka sa ilalim na nakadilat po yung mata, okay lang po, hindi po masakit sa mata po. Yun po. Kung gusto nyo pong mag-outing dito po sa San Manuel po, yung resort na po na ito, ay napakaganda po ng tubig dito at napakalinaw. Binabalik-balikan po namin to kasi maganda yung tubig, presko dito. Kinalakihan na din po namin yung resort na. Isa sa pinagmamalaki po ng bayan ng San Manuel ay ang pagkakaroon po ng natural spring resort or tinatawag po natin cold spring resort. So, dito po sa Eastern Pangasinan, kinoin po kami as spring resort capital of Eastern Pangasinan. So, dito po sa amin sa San Manuel, meron po kami more or less 15 resorts. Hindi lang po dito sa Sitio Botao, kundi marami na rin po sa mga iba't ibang mga barangay. So, talaga po makikita niyo po talaga na talagang mayaman po kami or sagana po talaga kami sa tubig. Ng perfect place to bond with your family, friends, and loved ones. Dito na kayo sa Sitio Butao, Barangay Gisep Sur, San Manuel, Pangasinan. Magbabalik tayo sa ganda mo Pangasinan, pero sa ngayon, magsiswimming muna. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong spray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Looking for a place to stay in Baguio City? Find your calm at Hotel Supreme. A good dip at their pool. Clean and comfortable rooms with a view. Accommodating staff. You can also enjoy a sip of coffee at their coffee shop. Good food for a good mood at their restaurants. Spacious halls for events, and many more.
a perfect balance of business and relaxation, all at Hotel Supreme. Galing at Pangasinan. And since andito na rin naman tayo sa bayan ng San Manuel, hindi na natin palalampasin ang pamamasyal sa kanilang Towns Park. Welcome to Doña Carmen's Park! And with its natural scenery, talaga namang fresh na fresh ang inyong mga posting sa social media. Tara, pasyal tayo! Ang park ay matatagpuan sa tapat ng San Manuel Municipal Hall at may lawak na 1.8 acres. Ipinangalan ang park na ito sa asawa ng former municipal mayor na si Dr. Loriano S. Perez. Nag-start po yung renovation sa administration po ni Mayor Kenneth Marcos Perez. So, as early as 2020, during the pandemic at saka pagkatapos po ng pandemic, in-start na po na i-renovate tong ating Doña Carmen's Park. Kasi alam naman po natin na ang park po ang mukha ng bayan. So ni-renovate po to para po sa mga bata at para po mas may puntahan pa po yung mga gustong bumisita dito po sa aming bayan. Yung changes po na nangyari is sobrang mas napaganda po siya, mas pinupuntahan po siya ngayon at saka mapapansin niyo po yung ambience po dito is talaga pong very relaxing at saka naging venue po ito tuwing December sa kantahan at sayawan sa plaza. Then meron din po kami mga buskers, nagiging venue rin po siya for Zumba, nagiging venue rin po siya ng mga iba't ibang mga activities ng mga bata such sayawan, kantahan, ganun po. Pwede rin po mag-picnic dito pero siguraduhin lang po natin na clean as you go. Historical ang park na ito dahil naging saksi siya sa kasaysayan ng bayan during the Japanese-American War. Magpe-playground tayo. Diba? Ganda? Ang ganda ng playground. Ang ganda ng playground nila. Hindi mahuhulog. Oo. Isa pa, bilis. 1, hi! O, tapos tulak mo, bilis, tulak. Whee! Wow! Talaga namang napakaganda ng park dito sa San Manuel dahil kahit anong edad ka, pwede kang mag-enjoy. At sobrang pwede ang park na ito para sa mga pangbata dahil meron silang napakagandang playground na pwede nilang paglaruan. At dito sa parking ito na rin nila itinayo ang kanilang National Child Development Center para mas accessible sa mga bata at sa mga volunteers na galing munisipyo. At pagkatapos ng kanilang mga reading tutorials at mga storytelling sessions, ay pwede na rin maglaro ang mga bata sa kanilang Children's Park. Sa kagustuhan ng bayan na maibalik ang interes ng mga bata sa pagbabasa, ang The Hook on Books Library na sponsored by the Links Foundation ay na-launch noong August 21, 2023 sa Nara Elementary School. Napili naman ang Barangay Nara na lokasyon nito dahil sa involvement ng community ng barangay. Ngayon nga ay dinadayo na ito ng mga karatig bayan for benchmarking. Ang project po namin is yung Basa para sa Bata program po. So, nag-start po kami nung June 10 po. Ang schedule po namin is tuwing Monday, Wednesday at Friday po, 9 a.m. to 11 a.m. po. So, tinuturuan po namin yung mga students, yung mga hindi po masyadong magaling magbasa or di yung mga interested students din po na willing mag-participate sa program po namin. Based po sa na-observe po namin ay nag-improve naman po yung mga kabataan na nag-participate sa project po namin na Basa para sa Bata program po.
Tumatanggap din po kami ng mga used books po sa mga willing po na mag-donate para po may mga gagamitin pa po ang mga students dito po sa Nara Elementary School po. Ang future plans po namin is ipagpapatuloy po namin kung ano man po yung nasimulan namin at willing po kaming i-assess po yung mga students na turuan silang magbasa kahit na hindi po kami professional teachers, kahit na students lang din po kami. Magiging San Manuel! Talaga namang kahit anong edad ay mag-i-enjoy ka dito sa Doña Carmen's Park. Dahil sa napaka-relaxing na ambience ito na swak sa family bonding, magtutropa o pwede ring magjowa. At plus, meron pa silang park na pwede sa mga bata at sa mga isip bata. Hi! Try slide, 1, 2, 3, go! Wow! Aray ko! Kaya ano pang inaantay mo? Sa susunod na pasyal mo, isama na ang Doña Carmen's Park sa mga bibisitahin mo. The closer to nature, the better the food. At ang bayan ng San Manuel ay pinagpalang tunay ng mga likas na yaman. Dito sa Barangay Flores, isang produkto ang umuusbong at unti-unti na ring nakikilala at nagpapakilala sa bayan. Ang Miki. Pero may twist. Kung anong twist yan, alamin natin. Nag-start po kaming gumawa ng Miki. Maliit lang po muna na kilo, ilang kilo lang, mga October 2017 po. Na-encourage po akong i-incorporate ang marunggay carrot sa aming Miki. Gawa po sa mga bata na mahirap pakainin ng gulay, mas masustansya na pagkain para sa mga bata. So yun po yung nag-encourage sa akin na ihalo si gulay sa noodles namin o sa Miki namin. I'm so happy and I'm so overwhelmed talaga na yung effort namin na makagawa kami ng Miki is nakikilala na at na-appreciate na ng madla. Normally po sa isang kilo namin or 1,000 grams is 100 pesos po. Sa wholesale, mas mababa po siya. Kaninang umaga, blinange po sa may tubig, hinalo sa arena at magiging ganyan na po yung kalalabasan niya. Pero pagkatapos pala ng machine, ilalagay na natin siya dito para mag-cutting at dito na yung pinaka nakaka-enjoy na part kasi parang kapag naglalaro ng Play-Doh. Ang galing! Nag-enjoy ako. Ano pong mas mabenta? Yung lapad o yung pino below? Sa pino po. Ayan, tapos na. Makakakain po tayo ng masarap at masustansyang noodles na malunggay. At kung gusto nyong matikman ang masarap at masustansyang Miki na ito, tara na't subukan nyo na rin to. Ready na! Tara, tikman na natin. Sobrang lasang-lasa mo yung malunggay at yung kalabasa. Sobrang sarap at masustansya. When it comes to gastro-tourism or tinatawag natin food tourism, napakalaking tulong ito sa turismo ng San Manuel kasi hindi lang napapakita yung parang typical na merienda, kundi napapalabas din yung pagiging creative ng mga San Manuelians. Ang mga future plans namin sa mga ganito ay, of course, matulungan sila para mas maparami pa yung mga gumagawa ng upgraded na merienda na dito nyo lang po matitikman sa San Manuel. Yung Miki po na ginagawa namin, ang shelf life po niya, ito matagal hanggang 3 to 4 months po. Kaya pwedeng-pwede po siya sa mga gustong pasalubong. Pwede po kayong bumisita rito para bilhin na po lahat ang aming Miki. Mula sa tradisyonal na Miki to something new and special, ang San Manuel ay hindi lamang biniyayaan ng magandang kalikasan, pero biniyayaan din ng mga skillful and creative people katulad ni Ate Lourdes. Kaya sa inyong pagbisita, huwag kakalimutang magbitbit ng Miki Malunggay,
at Mickey Kalabasa. I envision San Manuel to be hindi lang po lugar na inyong dadaan-daanan, kundi lugar po na inyong babalik-balikan. So marami po kami may offer dito. We are offering educational tourism na kung saan marami po kayong matututunan sa mga bago pong mga pasyalan dito po sa amin. So mag-open na po ang Sinukalan Solar Power Plant. So makikita nyo po dito ang iba't ibang good source of energy. So we have energy coming from the sun and energy coming from the water sa San Roque Dam. So yun po, marami po kayong matututunan. And of course, the gastro-tourism na dito nyo lang po rin po matitikman dito po sa aming bayan. Come and visit San Manuel. Aantayin po namin kayo dito. Tara na sa San Manuel. Baligi, San Manuel. Inimbitan po namin kayo dito sa bayan ng San Manuel, Pangasinan na sana ho makapasyal po kayo dito sa aming bayan. Ito po ay ang tinagurian home of San Roque Dam, which is the biggest dam in Southeast Asia. Aside from our San Roque Dam, marami rin pong mga natural spring resort na nandirito ho na pwede nyong pasyalan. Sana ho, mapasyalan nyo ang aming munting bayan ng San Manuel, Pangasinan. Baligi, San Manuel. Bayang panalo sa mayamang kasaysayan, panalo sa mga likas na yaman at panalo sa mga tanawin at pasyalan. Bayan na dating dinadaan-daanan, ngayon ay sigurado akong inyong babalik-balikan. Baligi, San Manuel! Bilang isa ring turista dito sa bayan ng San Manuel, aking naramdaman ang kakaibang experience of adventure, relaxation at food trip dito. From their very famous na San Roque Dam na very breathtaking ang view to their cold springs na talaga namang sobrang relaxing at refreshing. Nasaksihan ko rin ang paggawa ng isa sa kanilang ipinagmamalaking produkto na Mickey na may iba't ibang flavor gaya ng malunggay at kalabasa na napakasarap at sobrang masustansya pa. At alam kong isa ito sa mga babalik-balikan ko dito sa bayan ng San Manuel. Namangharin ako sa kung paano umuunlad hindi lamang ang kanilang ekonomiya kundi pati na rin ng mga tao rito. Ang kanilang programang pabasa sa mga bata, magandang library na hindi lang nakakatuwa sa paningin, ngunit nakapagbibigay kaalaman din ay talaga namang kakaiba dito. Tunay niyang panalong-panalo sila sa gandang natural at gandang siguradong hindi lamang dadaan-daanan, ngunit babalik-balikan. Baligi, San Manuel!